suka na daw. Yung? Wala suka, wala kape. Ay, hindi na magpapal. Tapos mama, sabay ko po. Hindi na. Parang, buwan baby daw nga. Kaya nga. Oy, Laika, wag dyan. Tinignan ko lang. Tayo mama. Nakababa na si Mama. So cold. Ganun pala. Wala ka taon mo. Eh, nasa akin na lahat ng ganun. Sorry. Yun! Paano naman, paano mo sila? Okay. Ingat po, kuya. Kasi kung di ka mag-iingat, di kami. Kung di ka mag-iingat, wala mag-iingat sa amin. Ano ba ka Kuya, isa pa pala. Oh, sir daw. Kapit lang po sir, sabay upo. Upong mahirap lang ha. Upo ay. Upong mahirap lang. Hindi, upo nyo sir, yung unang ulo nyo. Yung paa. Sir, kapit sir. Yan, iunan nyo yung paa nyo sir. Saan po? Hindi ko nakikita eh. Yan. Yan, si sir, tama yan. Upong mahirap lang. Abutin nyo to sir. Magpabigat kayo sir dito sa lubid ha. Dito. Okay. Tapos, Sige sir, dito sir, dito. Dito. Tayo sir, tayo. Tayo kayo. Tayo kayo sir, may harapan tayo. ganyan? Harap kayo sa bato sir. Harap kayo sa bato. Harap sa bato. Ayan. Kaliwa muna sir, kaliwa. Yan. Kanang kamay sir dito. Hindi ko mahawakan, sir. Dito sir, dito. Ito. Dito. No, basta kapit lang. Tapos, Upo ma'am, upo. tapos, hawak yan. Tapos baga dun. Baba na dito? Hindi lang kataon mama. Anong kamay dito ah? Ay, sorry. Gawin pa. Dalawang kamay sa lubid mo. Oo. Tayo ma'am, tayo. Ingat kayo dyan, mahirap yung side na yan. Dalawang kamay sa lubid sa ibaba. Ah. Sila mo tawag. Sige. Ay, nako. Andiyan yung bag natin?